Hi guys! Good evening everyone! It's evening here in UAE. Nakamas ako dahil sa bahay kasi may kasama ko sa bahay lumalabas sila, meron pang work. So, for protection, di ba? Kahit nga kung lalabas sa bahay, kailangan, dito kasi yung law dito, lalabas ka, kailangan social distancing. Kahit asawa mo pa yung yung kasama mo na lumabas sa bahay, pag makita kayo na medyo close kayo, walang social distancing, yon 2,000 dirhams? Yung fine. So, equivalent yun ng almost mga 25 or 26,000 pesos. Pag hindi rin kayo nakamas, nakita kayo sa labas, that is 1,000 dirhams, equivalent almost to 14,000 pesos. So, ngayon guys, kahit hindi lang sa labas, pati dito sa loob, nag-mask kami kasi sa bahay, 6 kami. Yung tatlo, nag-work. So, nag-work sila palagi kasi open pa yung company nila. Ang nangyari kasi, merong, very exposed sila sa mga tao. So, kailangan din namin yung proteksyonan yung sarili namin. So, each one of us should consider ourselves as positive para maprotektahan din natin iba. Kahit wala man, sila man lang hindi sa'yo, makahawa, or ikaw hindi makahawa if ever kung meron man. So, protection for safety lang talaga. So, ito ngayon guys, ituturo ko paano yung iba na may YouTube channel, pero hindi sila marunong mag-share. Like for example, may nagustuhan sila sa video. Then gusto nilang i-share yun. So hindi nila may share, hindi pa sila marunong. So like for example, dito tayo. Ayan, pasok ka sa Google Chrome. Click mo yan. Click natin yan. So, pag-click natin yan is, ayan, sandali. Like for example, dito, www.youtube.com. So, ayan, pumasok ka na sa YouTube. Let's say, for example, nakapag-login ka na dito, yun. Ang channel ko is Bisayang Dako Cebuana. So, nandiyan na ako. Let's say, for example, dito sa search box, i-ano ko yung sarili ko, Bisayang Dako Cebuana, i-search ko. So, pag ganyan mo, type ko na yan, kita ko na yung channel ko. Tingnan ko yung mga videos ko. Like, for example, ito, videos ko. Wait mo yung videos. Let's say, itong video na to, ito, aso ng aming kapitbahay na hybrid. So, if ever yan ang piliin ko, yan. Like, for example, yan. I-click ko, pagkatapos, dito ka, share mo yan. Dito, yun, may nakita ka dito, share. So, dito ka mag-share. Yan. Saan mo gusto i-share? Sa Facebook. If ever may Facebook ka na, doon mo i-share. Let's say sa Facebook. Yan. So, yun, doon ka na. Facebook. So, Facebook, nasa Facebook na ako. Yan sa Facebook ko. Let's say, pwede mo lagyan ng caption, aso ng kapitbahay namin na seloso. Seloso. So, yun lang. Tapos, post to Facebook. Yun na, na-post mo na. Ayan. Post na yon. So, balik tayo. Let's say, ito, yun. Gusto natin i-share sa, balik tayo. Gusto natin i-share sa Messenger. Pwede rin siya
share mo. So, hanapin mo lang yung messenger dyan. Kung may messenger dyan. So, walang na-download ako ng messenger. So, dito na lang. If gusto mo, if nag-attend ka ng LS, yung live streaming po, gusto nyong ilapag nyo yung nyo doon, gusto mo magbaba ng link, or kahit mag-send ka sa messenger, i-copy nyo lang po ito. Ito, copy. Click mo yung copy. Pagkatapos, pupunta ka na doon sa messenger niyo po. Doon mo i-paste. Doon mo siya. Sa mga list of friends mo. Pwede na paste lahat na talaga yon. So yun, kinopy natin yun. Let's say, punta tayo ng ibang channel. Like for example, yung kilalang kong channel, Color Maker Channel. Kilala ito siya. Daming subscriber niyo. 4,448. 408. Oh, ano ba yan? 4.48,000. So, dito tayo. Ayan. Naka-live siya ngayon, di ba? So, naka-live siya ngayon. Gusto kong makipag-chit-chatan doon. So, sandali. Mabagal siya ng konti. So, kagaya niyan ngayon, Yan, may advertisement pa na naka-play. May nakahalang. Yan, nandito na siya. Diba, naka-live siya. Yan si Color Maker Channel. Yung host. Ayan, dito. Like for example, gusto natin magbaba ng gusto natin mag-copy ng link. Dito lang. Control paste po. Control D. So, doon ka nagbaba ng link. Ayan. So, yan. Kung gustong manood ng channel mo, or yung mga kaibigan mo na mahirapan talaga sila kung paano siya, minsan hindi mahanap yung pangalan niyo po. So, doon na ang pinaka-easy way talaga yun. I-copy mo yung link mo and then i-share, no? So, yun lang po. I hope may natutunan kayo sa mga baguhan pa lang na hindi marunong share. So, kung may nagustuhan kayo, pumili kayo ng video, like for example dito, like for example, naghahanap ka, dancing session. Like for example, yan. Or like for example, ito, yung 30 minutes schedule natin dance workout. Like for example, ito yun. Click mo yan siya. Okay, kasi nagustuhan mo yan. If ever nagustuhan mo yung video, gusto mo i-share o yung mga interesting na video, i-share mo siya. Share. So, doon ka punta ka sa Facebook nito. So, like for example, yung mga interesting, lalo na sa mga bagong topic ngayon about pandemic, about COVID. So, doon po kayo share niyo ito. Like for example, yan. So, yan, post mo na yan. Ayan. I-post mo na siya. Ayan. So, ganun lang. Ganun lang yung pag-share. Kung yung sino pa yung hindi nakakaalam.